I prepared 10 images of Mathematicians. Kung makikita nyo, para siyang sa Facebook. Ang ginawa ko, in-screenshot ko siya habang nag-Facebook ako. In-edit ko siya sa publisher. Kung gusto nyo naman, pwede naman ding screenshot nyo, i-print nyo muna, i-crop nyo yung banda doon sa taas para makuha yung design doon. Tapos, pwede rin kaiba nyo or i-print nyo rin to ng hiwalay. Yun nga lang, ang mangyayari, tagpi-tagpi siya. Mas maganda pa rin na i-layout nyo siya. Ako kasi usually sa publisher lang ako nag-layout. Pero kung mas maganda kung makakapag-adobe kayo, why not, diba? Nag-cut din ako ng 10 pieces ng chipboard, which is 7 by 14. 7 ang width, 14 ang height. Ito na yung 5. Dinikit ko na sila sa white part ng ating chipboard. And kinat ko na rin yung mga edges. Ayan. Nga pala, hindi ko na siya gagawing iPhone kasi nagkamali ako ng measurement. Dapat pala pag iPhone, medyo malaki sa baba, medyo malaki pa rin sa taas. Pantay pala yung measurement niya. Eh, nagkamali ako kaya change tayo ng plan. Gagawin na lang natin siyang Oppo F9. O, diba? Bongga. Okay, so gagamit tayo ng marker para i-outline na lang ito. Yan, para magmukha siyang cellphone. And drawing tayo doon ng konting ng semicircle sa taas para gagawing camera ng ating F9. Alright? Ganito yung itsura niya nung nilagyan ko siya ng outline. Tinanong ko kay Renz kung mukha ba daw siya or kung mukha bang cellphone. Ang sabi niya, mukha siyang picture frame. So, para ma-achieve natin siguro yung pagiging mukhang cellphone niya, i-blacking ko na rin itong side niya. Change of plan na naman. Ganyan naman siguro sa art talaga. Kapag medyo hindi siya maganda, you change your plan. Let's see. Tada! This is Oppo F9. So, ito yung niretoke ko. Ginawa ko siyang black. And, naglagay ako ng detail doon for the camera. I used silver pen. Tada! What's this? What's the brand? Jelly Roll. Ay, gold pala siya. So, bakit parang silver? Anyways. Tada. I'll try to make color blue, color red, yung mga kulay ng Oppo. To color the borderline, first, you draw a curved line at the edges. Para masunod natin yung shape nitong phone mismo. Then, let's use the ruler para i-outline yung margin. Na-outlinean ko na. So, pag na-outlinean na, pwede na tayong mag-shade. Nakulayan na natin siya, ang mga parts niya, then proceed tayo dun sa camera. Pwede rin pala kayong gumamit ng crayons or kahit anong pang kulay, pero kasi ako, I preferred colored pens and markers para mas matinta siya. For the camera, dami lang yun. For the camera, let us locate the center or tansyahin yung center. So, gagawa tayo ng curved
Then, let's get the silver pen. Let's draw a circle. And another small circle in the center. There you have it. We have the camera for oval F9. Here is another color. I colored it gray. I use Lil Hands coloring pens, colored gray. Yun nga lang, sa pagkulay ko kanina, parang pangit yung kinalabasan niya. So, naglagay na lang ako ng design using the marker. So, parang in-assume ko na tempered glass na yan. So, now we're going to make F7. Kasi kanina medyo nagkamali ako ng pagtansya ng gitna. Kaya, hindi na na-push na lahat. F7. So, ayan. Sure pa yun ng gitna na yun. Ang F7 kasi medyo pa rectangle siya. Yun nga lang, may pa-curve sa bandang ilalim. Here, let's get the silver pen again. Circle. Ayan. So, dalawang circle. Small circle and a big circle for the camera. Then, another smaller circle here. And then, sa center, you draw oblong. Okay, let's let it dry for a couple of minutes. Then after that, use sign pen or gel pen to draw polka dots. Tada! Here's the speaker na. Okay, ito lang ating 4-colored cellphone. With our Mathematicians, we have gray, blue F9, black F7, and red F7.